in the middle of the night. Hello mga sis, this is me Ate Vangie and welcome back to my channel. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ako naglalagay ng photo or effect using PicArt application. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, click na yung subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa mga video.